Hi guys, share ko lang 'tong nangyari nung June 18 at tamang-tama nga guys, nagbukas na pala yung Domino's Pizza dito sa San Carlos. Located siya mismo sa Town Center Mall guys. Tignan niyo naman guys at talagang pinuntahan pa namin kasama yung lola. Tres Marias ulit. Habang naghihintay ng order, yan, natayan na nga. Tignan nyo. Ang order namin ay extravaganza, guys. Uy, kita ko na naman yung upuan daw ng pizza, sabi nung isang bata nandoon. Pagbukas, wow, yung pizza, may upuan. Di ba? Amazed na amazed talaga siya, guys. Nakakatuwa. So far, so good. Masarap naman siya. Lala, pag tinirnuhan mo ng Big Bro milk tea. Sarap, 'di ba? Oy. Yan tignan niyo naman. Hindi yan tinipid guys. Thin crust yan guys. Yun yung upuan. Upuan daw ng pizza, sabi nung bata. Wow. Tignan niyo, yung mga sauce pala nila guys, lahat ng pinadala nila ay hot sauce. Pero ang sarap niya guys. Kasi nga hot talaga siya eh. Hot sauce nga, 'di ba? Sarap na naman si ate. Ayan, yung mga mahiwagang kamay diyan, guys. Ayan, yan yung isa. 'Di ba? Kasama ko na naman ang Junakis ko. Yung isa, yung nanay ko, ayun. Hindi pumayag na hindi makita sa video yung dalawa, Sige, syempre, sagot ulit yan ng nanay ko, guys. Huwag na kayong magtaka. Mahal nga siya, guys, pero alam nyo, masarap siya. Kaya worth it naman yung price niya. Kaya punta niyo na dito sa Town Center Mall, San Carlos City, Pangasinan. 'Di ba? Domino's Pizza yan. Sige, lamon. Hindi yan kain, guys. Merienda talaga yan eh. Kaso, ewan ko nga ba, sarap lumamon. 'Di ba? Wow, hot sauce for life. Hot sauce pa more. Sabay, chismis, mga marites. Kung nagtataka kayo kung saan yan guys, hindi yan sa mismong Domino's spot Sa tambayan yan guys, sa mismong ibaba. Pwedeng upo kahit sino, may upuan at lamesa na dun guys. Thank you for watching pala. Please visit Domino's Pizza, Town Center Mall, San Carlos City, Pangasinan para ma-enjoy nyo din ang sarap. Wow!